Today is we have a challenge. Si Kent is my son. Gusto niyang bumili ng bagong bed kasi yung luma niyang bed is nung maliit pa siya. So ngayon gusto niyang bumili ng grown-up bed. And then yung challenge is yung coins na from January to August is yung ang pangbili niya. So BESH, this is the coins na na-accumulate namin from January to August. So marami-rami na rin. And then, na-segregate ko na ito yung coins na hindi kasi tanggapin sa SM. Kasi doon kasi kami magpatibuok ng pera. So, hindi kasi nila tatanggapin pag ganito yung luma. Tsaka, yung ganito ba yung ganito na coin. Ito, pwede pa naman to, but hindi to nilagay ni Ber. Basta, siguro ito na lang kasi mabigat na din eh. Isulod na niya, Besh. Ang tepalito ni mo na dong? Ha? Ha? Tepalito ni mo? Tanawon. Tanawon. Wala na. Kadaog ka na dong, isa ra ba na kasako? Oh, maglisod og bira, Besh. Kadaog. Oh my goodness. Ito na yung bed. Yan, so kailangan ko pang ayusin yung kalat yan at saka yung sa baba. Pero ito na yun. So, bali BESH, yung pera niya is umaabot ng 4,380. So, yung bed is 3,950. So, may ano pa siya, may sobra. So, it's not bad. And happy naman siya sa nabili naming bed. So, yung bed is hindi namin nabili sa SM kasi wala sila doon single na bed. Meron sila yung queen size. So, gusto niya maliit lang talaga yung bed niya na single kasi may foam na kami dati. So, yun ang hinahanap namin. So, pumunta kami doon sa Gaisano Grand Mall. And doon, kita kami, ito na nga yung nabili namin na bed. So, BESH, na kaugalian na talaga namin na every August is doon kami magpapabuo ng pera. Kasi August is the birth month of Kent. So, nung maliit pa siya, yung gusto niyang bilhin is
puro mga laruan. So, nung medyo lumalaki na siya, yung gusto naman niya is sapatos. So, meron pa naman siya mga sapatos. So, ngayon, gusto doon niya bilhin is yung bed. So, okay naman. Happy naman siya sa nabili naming bed. So, that's all mga bash. I hope you enjoy this video. And the challenge is okay naman kasi umaabot yung pera namin. So, see you on my next video. Bye-bye!